Umagang kay ganda mga bebe loves. Today, magluluto tayo ng fried rice. Wow! Tara! Kitain niyo latan ng yan digidi ingredients yung kabil ko tayo. O hatin si bulakon. Ato iti butter. Magkita yaw. Kasta atin luto. Ipakita yo amin. Kapos sak panawan taada yung maggarod silang bisa. Kagure ka biit. Beat lang. O ata ti imafon. Magkita yan. Keyword. Nagadumat mangibaga. Hangka unay nga keyword. Madino ko lasa na. Ako nagadula aming inkirubumot lang. Sumaro no, ikabil ko di bawang uray kalata O, seryoso tinjar ko ditan kita-kitain niya na launay. O, day 2 yan, tisat paunan, hipon, English na shrimp, ay apumut, lagtaw na Ilocano. Closer look, tanong makita yun, tanong mapal kayo mata. Ayaw, di ma! Nagmayat-mat pa ng kiw-kiwar ko. Tapos at bigla masumingit na ubing. Ay tama na, nagkalalatan. Nahampay na luto unay. Ay na, apo. Tata, pinanawak lang liit. Anda sunggo, makumita yung kamera. Kung day tama, nikapsat ko nga sumingingit. Amin lang muna. Oray ka sa kinasungit ko kinikabsat ko. Ay, lat na love ko dahito. O, ating yan, outcome na. Charot, ato'y pa yung laing neighbor. Nakitam na ita, nagpinta siya, ang penalpas. Guray. Boom! Nalpas. O, anya ka nga rod. Like and subscribe. Bye!